po ay si Aileen Orsolino at siya po ay taga-barangay Bungliw, Laoang, Northern Samar. Welcome back mga kachapsi sa aking YouTube channel. And this is it, Pansit Palabok, yeah. And for today's video mga kachapsi, finally ipapakilala ko na po sa inyo ang aking misis. Yeah. Dito ka na, huwag ka na mag-alaala. What? Ayan mga kachapsoy, ito pa ang aking misis. Mag-hi ka naman dyan. Taga saan ka nga pala? Bungliw. Ayan, taga-barangay Bungliw, Laoang, Northern Samar. At ang kanyang anak po siya ng kanyang nanay at tatay, syempre. Hindi, okay na tayo. Tapos? So, shoutout po kay Mrs. Ang pangalan niya po ay si Aileen Orsolino at siya po ay taga-barangay Bungliw, Laoang, Northern Samar. Ang kanya pong tatay ay si Victoriano. Ito po, at meron na po kaming baby! Magay ka video, magay ka videos. Ayan, ginulo na kami ng aming pamangkin. Mag-flying kiss ka sa kanila. Mag-hi ka dun sa mga kasapsoy. Ayan, finally mga kasapsoy, pinapakilala ko na po sa inyo yung aking misis. Yan, so hello mga ka-chapsoy. So, syempre po, suportahan niyo po ang YouTube channel ni Maestro Waray at saka Facebook page po niya. Ayan, thank you so much mga ka-chapsoy. At ngayon po ay pangmalakasang shoutout po yung ating gagawin para po sa ating mga supporters sa Facebook page at sa atin pong YouTube channel na Maestro Waray dahil po mga ilang buwan na po tayo hindi napag-shoutout. So, shoutout po sa lahat po. Sige, basahin mo. Ayan, shoutout kay Lee Park Chan, Annalyn Hiray, Shai Infante. Shoutout po kay inulit lang, Nikki Joy Wilma, and what is this? Pangs Adora Lagrimas. Shoutout po kay Annalyn Hiray, ano ba yan? Inulit lang. Milani Camacho Mordido. Shoutout po kay Joy Tinigdero, Annalyn Hiray, inulit lang din. Maricel Servito, shoutout po kay Poultry Boy ng Samar at kay Dayan AB and Maura Lagitan di Asis. Oh, ikaw naman. Ayan, shoutout po. Kay AC, Baruhabo. Shoutout po kay Wilma Mercader, kay Rosita Bolo, and kay Renato Adarayan Alex, and Shai Infante. Ayan. Shoutout sa inyong lahat. Sa lahat po ng sumusuporta sa inyong Maestro Waray. Shoutout po. Shoutout kay Rosita Bolo, Fidel Pulga Erenco. Shoutout po sa inyo. Nelson Galit Sorbito, Yusuf Pinka. Shoutout po kay Iker Adokal Asido. Ayan. Marivic Galit Dila Pizza. Shoutout po. Agatonica Gilando and Sheila Marie Amabini. Shoutout po. Nympha Balutabot, Wilma Naval. Ayan, shoutout po sa aking pinsan Wilma Naval. Genoveva Galit. Shoutout po sa aking pinsan Juana Lasaka Resines. Shoutout po kay Marilu Pinka. Ayan, shoutout po sa inyo lahat. Lilia Pidimonte, shoutout po. Shoutout po kay Lilia Pidimonte. Rosalinda Servito, shoutout po kay Ina de Oro Montero. Shoutout po. Kay Marilu Pinka, kay Lilia Pidimonte, Rosalinda Servito, Ina di inulit lang. Miguela Valenzuela, shoutout po sa inyong lahat. Reina, ayan, Wilma Erinco. Shoutout po kay Raquel Francisco. Ayan, shoutout po kay Melina Servito, Jerwin Rentasida. Ayan, Mary Jane Ferrer, Evelyn Hipolius Solomon. Shoutout po kay Chinese yung pangalan eh. Jerwin Rentasida. Ayan, shoutout. Ayan. Ayan, shoutout din po kay Rinaldo Bahora and kay Waray Nyonata, si Lairo, tsaka kay Fee Contan, and then kay Leija D. De La Cruz, and Lagrimas Poblete Irene, Risa Joseph Crido, Joy Baro Habo Dulas Crido, and kay Imelda Ismongkada, o parang kaya na kay Imelda Mongkada.
Mailda. Ayan, and then syempre kay Lanya Kamsky and Fee Barcinas, Edith Ejercito Reyes, and kay Lydia Basquinas, Joan Labunete, Basta pare-pares din yun. and then kay Kahit ano pa Junicia yan. Galero, and then kay Judel Pozo. Ayan, shoutout po sa lahat po ng mga nabanggit. And shoutout also kay Junicia Galero, ayan. Pero hindi po yung mama ni Manny Pacquiao yun, ha. Shoutout po kay Bernales Jan, Rolin Balangkit. Shoutout po kay Fee Barcinas, kay Dinsoy Gino. Ayan. Shoutout po kay Marita Blando. Ayan po, shoutout po sa inyo. Madam Maria Servito Nats Paloma Doren. Shoutout po sa inyo. Shoutout po kay Alicia Lagrimas, Saldi C. Ricari. Ayan, Fee Barcina. Shoutout po kay Natalia Nicole Ku. Shoutout po kay El Igor Pido. Ayan, shoutout po kay Marlene Balangkit. Kay Arlene Hipolyo Oronsilio. Shoutout po sa inyong lahat. Kay Jeannie Asibuchi Garcia. Shoutout po kay Jason Solera. Kay Kitty Kati. Shoutout po sa inyo. Shoutout po kay Elisa Galero Tausa. Shoutout po kay Jun Cinco Oling. Ayan, shoutout po. Shoutout po kay Epifanio Balangkit Jr. Shoutout po kay Benjamin Corocoto. Ayan, shoutout po. Shoutout po kay Melita Panida Dula. Shoutout po kay Marco Acoin Ortia, kay Samuel Alforti Erenco. Ayan, shoutout po sa inyong lahat, mga lods. Kay Genevieve Galit, kay Ariel Perez Corong, kay Rosalinda Valdez. Ayan, shoutout po lahat. Ginalyn Asibron, shoutout po kay Joselito Ortegiza. Ayan, shoutout po kay Gary Cipriano. Ayan, shoutout sa iyo, lods. Isa po ito sa mga pinsan ko na unang sumporta sa inyong Maestro Waray. Shoutout po sa inyong lahat. Kay Cristel Modrigo Balangkit, shoutout kay Victor Galit. Ayan, kay Lilian Asidera Pahanil. Classmate ko po ito si Lilian Asidera. Ayan, classmate ko po ito ng high school. Shoutout sa iyo, classmate. Shoutout po kay Ben Brinzuela. Ayan, Marlene Balangkit, Marie Asidera. Kay Emerald Sacristan Hiray, shoutout po. Ayan, kay Marie Asidera, Marie. Roselyn Tulipas Tesoro, shoutout po. Kay Perth Acid, kay Ogi Tinizas. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Clarence Rendon Colema, shoutout. Kay Louie Lagrimas, Constancia Erenco is-shirt. Ayan, at ikaw nang bahala. Ayan. Ayan, bili na po kayo. Ayan, so shoutout din po kay Maria Faye Paruhino, and then kay Ma'am Melina Salvito, and then kay Maria Faye Ribotes, Pares din and yan. then kay Ma'am Gina Dulay, and then G. Aquino Tamala, and then shoutout din po kay Alina Baluyot Landayan, and then kay Shirley Novio de la Alca. Okay, and then ito pa kay Sir Arwin Ogalde, and then Sir Pedrosa, Sige, and then ubusin mo na shoutout yan. din po kay Phil Cortez, and then Marilo Serio, Romeo Nadera, and then kay Christian Dula Musinde. Shoutout din po kay Asedera Nibrel Maria, Marlene Balangkit, and then Evangeline Amistoso, Berly Agan, and then Faye Contan, Dionisia Galero, and then Asedera Nibrel Maria. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat. Para na. Mayroon pa. Paulit-ulit na lang. Ayan, shoutout po kay Mini Colocado Barbacina. Ayan, kay Romy Bunduka Villar Sr. Ayan, shoutout po kay Hinilita Puhanti. Ayan, shoutout po kay Risa Serio Anabel Asidera. Shoutout po kay Wina Mendoza, Mark Mijares, Don Pedro Servito. Shoutout po sa inyo. Shoutout po kay Bilin Abi. Ayan, shoutout po madam kay shoutout po sa Galero and Infante family from Barangay Bentiglan. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. At sa lahat po ng mga Waray vloggers sa buong mundo, ayan, shoutout po sa inyong lahat, especially to Taong Gala, Sir Biyong, Pobrehanon Vlog, Travel Maker, John Ray Mendoza, Samarnon Moto Vlog, sino pa ba? Ayan, shoutout din po kay Jonathan Turbanada Cano, kay
Sir Fred Galit. Ayan, shoutout po kay Sir Lito Oria. Ayan, Obra ni Oria Vlog. Panoorin po ninyo mga kachapsoy. Shoutout din po kay Ma'am Ping Gadlaini Vlog. Ayan, supportan po natin mga kachapsoy. Shoutout po kay basta, lahat po ng mga waray vloggers. Nakatag po sa akin, sa aking Facebook page. Panoorin nyo po. Lahat po ng mga waray vloggers, pasensya na po yung hindi nabanggit, mag-shoutout po tayo uli bukas. So, doon na lang po natin bagitin uli. So, shoutout din po sa family ni Aileen. Ayan, sa Orsolino Ako in Family ng Barangay Bungliw. Shoutout po. Huwag ka Ayan, mag-alala. shoutout po sa pamilya ko. Yan, sa Orsolino family. And then ako in family. Ayan. Ngaranin mo. Gamitin ko. Sige. Ayan, sa nanay mo, sa tatay mo, shoutout po. Ayan, shoutout po sa mga kapatid niya, kay Manoy Milbert Orsolino. Ayan, supportan din po natin yung kanyang vlog. Ano yung vlog na? Tangloids TV. Ayan, Tangloids TV. Masarap po yung Tangloids. Ayan, tapos kay Mika Orsolino. Ayan, shoutout din po. Supportan po natin yung kanyang vlog. Mika Orsolino, bisitahin po natin yung Mika Orsolino vlog. Ayan, shoutout din po sa kapatid nila kay Bunoy. Hoy, Bunoy. Yung shoutout na kita, huwag ka na magdumot. Ayan, shoutout po sa inyong lahat at shoutout po sa lahat po ng mga supporters ng inyong Maestro Waray, Facebook page and YouTube channel. Bukas po ulit tayo mag-shoutout. So, ang ingay-ingay na po kasi nung isa naming pamangkin dito. Magbabay ka. Ayan, thank you so much mga kachapsi sa inyong suporta sa inyong Maestro Waray. Hanggang sa muli, hanggang sa bukas, hanggang sa susunod na mga araw, buwan, araw, taon, basta upo, yun po. Opo. Ayan, bye-bye. Thank you. Magbabay ka na. Bye-bye. Bye-bye. Flying kiss video. Yan. Isa Isa pa pa. video. Flying kiss. Ay, Ju. Dito ka, Ju. Tumingin ka, Ju. Ju na, Ju. Tingin. Babay ka, Ju. Thank you. Flying kiss. Wow! Yay! Bye-bye. Okay, bye-bye mga kachapsoy.